air black at saka red, 29 rin yung malalabas doon. Pero kapag matapatan mo yung mataas na reading ito, ibig sabihin, pinagsamang, pinagsamang dalawang kapasitor yon. Ito. Itong coil na to. So, isang magandang araw sa lahat, mga katropa, mga ka-DIY. Shoutout na rin sa lahat, mga uh, mga taga-subaybay. Shoutout sa lahat. So, nabigyan tayo na ngayon ng uh, day off na naman. So, medyo tika kasi tayo. So, everyday off ako ng video. Uh, para mai-share ko sa inyo yung mga kunting kaalaman natin yan so ngayon uh, sa unang video ko si ginamit ko yung uh, analog type ito itong analog type na uh, um, ating tester so yung palo na yun ng tester so merong itinuturo yung kaya napaikot natin yung mga motor ng ating uh, washing machine so ngayon wala mo na yung analog ito muna yung gagamitin natin ayan ayan itong uh, digital type yan So, ang kapares nitong digital type, ito. Kahit analog, pwede rin. Ito. Nakikita nyo. Yan. Ah, triangle. Yan. Yan, triangle na yan. Uh, madaling sundan yan. At maraming pinagagamitan yan kung uh, marunong na kayo. Yan. So, sa ibang time ko na lang ituturo yon So, dito muna tayo sa dalawang motor. Ito. Yan. Automatic top load. Yan, ito. Automatic top load. Yan. Tatlong wire, tatlong kulay. Yan. Yan. So, mamaya papaliwan ko kung bakit at uh, tatlong kulay ito. Kapag nakakita kayo ng tatlong kulay, lagyan nyo ng tape. Yan, lagyan nyo lang siya ng tape. At lagyan nyo siya ng, number. Kahit anong number lang. Kahit 1, 2, 3 or 4, 5, 6. Walang problema dito. Yan. Pag mga tatlong kulay. Lagyan nyo ng tagging para hindi kayo malito. Tapos gamitan nyo lang triangle. Ito. Yan. Tapos ito rin. 3 wires din siya. Yan. Uh, yan. Yan, kahit anong kulay lang, walang problema. Kasi dalawa dito, dalawa dito yung uh, starting kapasitor Ah, ano ba? Starting. Yan. starting coil. Dalawa dito yung starting. Ibig sabihin ng starting, para yun sa kapasitor kapasitor lang papalis no, ng starting na yun. Yan. So, magiging running lang itong dalawa. Kasi ito isa, common eh. Common na isa. Yung isa dito, isang, yung isa dito, common. Yung dalawa dito, ay kapasitor uh, Or starting. Ayun, kapasitor pala iba yun. So, starting ito, starting. Magiging running lang siya kapag pinasukan na siya ng 250 volts. Yan. Kapag pinasukan na siya o maging forward, forward yung gagana, reverse yung gagana, magiging, uh, ano na siya, magiging uh, running, magiging running kapasitor na siya. Yan. So, liban doon, meron din kasing mga motor gaya ng mga 110 type, uh, 220 type, yung mga 220 type, ito yung mga motor na mga brushless, tinatawag. Brushless ta. Wala siyang wala siyang carbon, wala siyang kang wala siyang carbon. Yan, brushless ta, brushless. So meron kasi mga ganto na mga yung iba, sa lalo na sa mga front load, meron siyang replacement na mga carbon brush, parang barina, parang grinder, parang ganoon, pinapalitan ng carbon. Pinapalitan ng carbon pag kapag mahina na yung motor. Ito kasi brushless to. Walang walang carbon. Yan. So coil lang siya. Yan, windings lang siya, windings. Yung isa, yung front load, windings, at saka, uh, may windings siya, at saka meron din siyang uh, carbon brush. Yan. Magaya ng mga balina. Yan, ganun lang yun. So, paikutin natin tong dalawang to. Yan, paikutin natin. Lalagyan, lalagyan natin ang na timer at saka kapasitor. Mga ganito. Mga ganito. Gamit ang kape. Ah, kape. <laughs> Ito pala, kape. <laughs> gamit pala yung uh, triangle reading natin mga kalodi, mga ka DIY. Yun. So sundan nyo na itong video ito. So napaka importante nito. At tandaan nyo yung triangle na ito. Hu huwag nyo kalimutan. So ito na. ituturo ko na sa inyo. So maraming maraming salamat. At shout out na shout out sa inyo lahat. Yan. Salamat. salamat. Salamat sa inyo lahat. So simulan na natin to. Ah, uh, mga ka DIY. So may nakalimutan pala ako sabihin sa inyo. So mayroon pa pala akong ano. Meron pa pala akong i-upload na video na. Uh, from automatic to manual, yan. So, automatic na merong timer. So, meron akong ginawa doon, tatlong timer ang ginamit ko. So, medyo mahaba-abang oras yon So, pagpasinsyahan nyo kasi kasama doon yung mga newbie at kasama doon yung step by step na paggawa natin. Yan. So, abangan nyo yon So, next na upload ko yon Yan. So, parang maraming salamat. So, magsisimula na tayo. So, salamat sa inyong lahat. So, ito na yung ating uh, triangle. Yan. Ito yung pagbabasihan natin mamaya. Triangle. So, maraming pinagagamitan nito. Triangle. Yan. So, maraming klaseng motor ang kayang i-reading nito. Yan. So, dito lang muna tayo sa mga sa dalawang pirasong motor. Ito. Sa automatic, top load. So, yan. Ito yung mga automatic, top load. Yan. So, may tatlong kulay siya. So, mamaya titingnan natin yung kusan yung common capacitor. Ah, ah, yung capacitor natin. Yan. Starting. At running capacitor. Yan. Kusan dito. Mamaya. Hindi sa gabal yung mga kulay na yan. yan. So, dito tayo sa isa. Sa tatlong kulay rin nito. So, tatlo rin to. Yan. So, magkakaiba yung color code kasi magkakaiba rin yung mga kumpanya na gumagawa nito. So, ang gagawin natin, hahanapin natin dito yung uh, kapasitor. Dalawang kapasitor, isang common. Yan. Ganun din dito sa kabila. Yan. Dalawang kapasitor at saka isang common. Yan. So, magkakaiba yung mga tainga nila. Yan. Kung napapansin nyo, ito, triangle type. Yan. Large mounted na large mounted na type. Ito naman, uh, square type pero mayroon na siyang tainga. Mayroon adjustment sa gilid ito. Yan. Unlike dito sa isa na wala. So, same lang naman ang mga reading ng yan. Okay. Uh, walang problema dyan. Importante, mapagana natin gamit itong yan. Triangle. So, pisahan na natin. No? So, ito ang gagamitin natin digital. Yan. So, sa washing machine meron siyang tatlong tatlong wire yan tatlong wire meron siyang red red yellow and black yan so dito muna tayo ito muna pa ito muna yung lalagyan natin ng connection ito yan so lalagyan natin ng timer yan paikutin natin itong dalawang to pati ito lalagyan natin ng kapasitor para isang turo na lang dyan yan so start na tayo dito sa triangle tinatawag natin triangle yan So, start tayo dito sa isa. Yan. Ito nga pala, makikita mo itong mga gantong design na motor sa mga single type na mga washing machine. Ito yung mga motor na single type sa twin tab, ganito rin ginagamit nila. Tapos ito yung sa top load. Automatic. Yan. So, dito mo natin may start sa may ano, sa single type. Yan. Sa mga, sa semi-automatic. Semi Yan. Bago ulit tayo dito sa automatic mamaya. So dito, lalagay mo yung uh, tatlong kulay sa triangle. Kahit saan nandito muna, itong black, yellow, at saka red. Yan. Hahanapin natin yung dalawang kapasitor. Yung starting, kapas yung starting kapasitor na dalawa. At saka yung common. Ibig sabihin yung common, yung input. Yan. Yung papunta sa mismong saksakan. Yan. Mamaya, wawiringan natin yan. So, ilalagay natin yung kahit anong kulay lang. Basta nandito. Sa triangle na ito. So, ilalagay ko kahit saan lang dito Pwede rin itong uh, red Lagay natin red Or yellow Pwede rin So red R R Yan Meaning Red yan R Sunod Lagay natin dito sa Ano Itong yellow to Yellow So Y Yellow Yan Yellow Tapos yung black Yan Nakita ito yung black. B. Meaning black. Yan. B. So, paano nga ba malaman kung saan dito yung kapasitor? Yung dalawang starting kapasitor at saka yung isang common dito. Yan. So, ganito lang yan. Set natin yung multimeter. Yan. Set natin sa sa ohms. Ito, sa ohms. Yan. Sa ohms. Yan. So naka-auto siya. Okay lang 'yung auto na 'yan, open line. Ohms pa rin lang lalabas dyan mamaya, ohms. 'Yon. So try natin. 'Yan. So hindi ako gumamit ng uh, test probe kasi itong ginamit ko alligator, 'yan. Alligator clip 'yung ginamit natin para mas mas maipit natin at mas ma natin dito sa ating tester. 'Yan. So naka-ano na siya? naka-auto na siya. Ayan. Or open line, yan. Mag-start tayo dito sa kabila. Start tayo sa wire. Kahit lang, kahit, kahit, nasan dyan lang yung unahin natin. So, mag, sa triangle na ito, mauuna yung taas. Ito. Yan. Kukunin natin yung dalawang mababang reading. Dalawang mababang reading, kailangan pumantay dito sa gilid at sa gilid. So, sa, ulma ng piramid dito, dapatan dito yung dalawang mababang reading. Sa ibaba noon yung mataas na reading. Okay? So, ganito lang yan. So, yellow. So, it yellow yung uunahin mo. Yellow, ito. Yellow to black. Yan. So, test na si yellow at saka black. So, ipitin na natin ang dalawang alligator. Yan. Dalawang alligator clip. Yellow and black. Yan. Dito muna tayo ha yellow, black, tapos yellow, red. Pwede rin, pwede rin ibaliktad itong triangle, black at yellow. Pwede ibaliktad, pero ito na itong naisa taas, itong yellow. So, dito na tayo. Wala na yung ano, dito, ito na yung yellow. Yellow at saka black muna ito. So, naka-red tayo ng, ayun, 29.4. Ibig sabihin, kahit 29 lang ilagay natin, okay? 29 lang ilagay natin. Sa yellow at saka sa black yellow at black. So, 29 ang reading. Okay. Kahit wala na yung point, wala na yung point. 29. 29 ohms. Omega sign, kasi ohms yan. Ayan. 29 ohms. Okay. Ayan. Sunod natin yung reading Ito. Si yellow at yung red. Okay? Tapos na itong yellow, black, yellow, red na naman. Okay? So, nakagagat na yung yellow dito, yung red na naman. Ito. Yellow at saka red. Ayan. So, yellow at red, ang lumabas na reading ay ayan. So, yellow at red, So, 56.6. So, namatay yung aking multimeter. So, 56.6. Kahit 56 lang. Wala na problema. Okay na yon 56. Ito so, sa yellow at saka red. 56. Yan, 56. Wala na yung point. Kahit wala na yung point. 56 lang. Okay. 56. 56 ohms. Tapos, ang last na reading. Tapos na itong yellow. Kasi ito yung sa tuktok. Yellow, Black yellow black ah yeah, yellow red black at saka na red na naman or red or black yan black red okay black red so nakakagat na yung red dito, dito naman tayo sa black Ayan, lipetan natin dito sa black kasi black and red yan black red okay black red so yung lumabas na reading 29 Ayan, 29.1. So, 29 lang, ganyan, ganyan natin. 29 ito. 29 ohms. Ayan. So, tapos na natin i-reading siya sa triangle reading. Ayan. Laging tandaan kapag mag, kapag magre-read, kung sino yung pinaka, yung, yung sa tuktok, yun yung kukuha ng dalawang reading dito sa gilid. Ito yung mauna. Yellow, black. Yellow, red. Tapos itong dalawa sa dulo, yan. Kahit magkabalik taran yung mga ano na yan, yung mga, yung mga symbol na yan, eh walang problema. Basta yung, basta nauna itong dalawa sa gilid, yan. Tapos umahuli itong dalawang reading. Tandaan na, mauuna itong yellow, black, yellow, red, tapos sumunod itong dalawa na naman, sa uli, Yan. Kapag ganito ang design, kapag ito yung ano, black at saka red, black, yellow, red, yellow na naman sunod. Yan, okay yun? Yan, kapag, kapag red na naman yung sa itaas, red, yellow, red, black, black, yellow na naman sunod na reading. Okay? Red, yellow, uh, red, black, tapos black yellow na naman or yellow black basta mahuhuli itong sa baba ng triangle yan mahuhuli ito so paano nga ba paano nga ba hanapin yung dalawang dalawang starting capacitor dito at saka yung common. Simple lang guys, ganito lang yan. Hahanapin natin yung dalawang, mag, dalawang mababang reading. Sabi ko kanina, ha, sa hulma ng pyramid, dapat nandito yung dalawang mababang reading. Okay, sa, sa gilid ng pyramid. Yan, kasi sa, sa tuktok ng pyramid na yan, sa pagano ng hulma ng pyramid, dito yung dalawang magkapareho. Or, uh, mag, uh, maaring, maaring, ano, 56 or 57, ganon. 20 or 21, ganon or 5 dito naman 6 or 5 and 5 5 and 5 ganun 6 and 6 dapat dito ay sa whole man ng pyramid dito yung sila sa gilid okay Hahanapin natin yung dalawang magkapareho dito sa gilid ayan so paano ba ganito lang ikotin mo lang yung pyramid yan, yan. di ba nakita mo na ito 29 29 ayan ayan silang dalawa sa gilid ayan o. ayan sa whole man ng pyramid nandito sila sa sa kanan at saka sa kaliwa. Yan. Sa kanan at kaliwa, yung dalawang uh, dalawang ano to, mababang reading. Ayan. Yung natira na yan, yan yung reading ng kabuhuhan. Ayan. So, paano nga ba yan? Saan yung magiging common? Ito yung magiging common, ang black. Ayan. Yan na yung magiging common kasi nandito na yan sa taktok, ang black. Ayan. Ito yung common nya, black. Ito yung dalawang sa gilid dito, bagsak yan dito, sa hilo at saka yung 29 magsaki dito yung red yan ito yung magiging ito yung magiging common mo kasi ang common wala yang reading ang common tagpuan yan mamaya i-schematic diagram natin yan ito yung tagpuan lang tagpuan lang ito ito yung dalawang uh, kapasitor na yan so 29 bumagsak dito sa ilo 29 bumagsak dito sa red ang magiging common yan yung red yung sa taas yan. basta sa hulma ng pilamid laging tandaan sa hulma ng pilamid ng piramid natin o triangle, nandito yung dalawang mababang reading. Yan. Okay ba yun? Kapag ito ay 29, ito rin naging 28, walang problema. Basta nandito yung dalawa. Yan. Alam na natin kung saan dyan ang common at saka yung kapasitor. Yan. Kapag ganito naman, so 29 ito, so sa ulma ng piramid, 29 yan, 56 ito, hindi magkapareho yung dalawang reading sa ulma ng piramid. Yan. Kapag ganito naman, sa ulma ng pyramid, hindi rin magkapareho kasi 29 ito, 56. So, hindi magkatugma yung dalawa. Or, hindi magkalapit na, magkalapit na reading. Hindi magkalapit. So, ang ano dyan, pag ganito, yan. 29 at saka 29, ayan, magkapareho yung dalawang dito sa gilid. Sa kanan at sa kaliwa, dapat magkapareho yon Or, kapag sabihin natin 29 ito, ito naman ay 28. So, walang problema doon. So yan, ito yung magiging common mo. Yan, common yan. Yan yung magiging common. Ito rin yung magiging kapasitor mo. Itong 29 na ito, itong 29 sa gilid, ng dalawa ito, bagsak na yan dito, magiging kapasitor yan. Ganito yan. Yan. Ito na yung magiging kapasitor mo, ng dalawa. Ito. Yan. Ito. Magiging kapasitor mo na yan. Yan. Ang yelo, yan yung magiging kapasitor mo. Kasi nandito na yan sa gilid. Ilalagay Itong reading nito si ito, babagsak na yan dito sa ilo. Itong reading natin 29 rin, babagsak na dito sa red. Yan. So, magiging schematic diagram yan. Ganito. Ito yung input. Input. Ito yung sa saksakan. Galing sa isang saksakan. Sa line 1 on. Ito yung common. Ito yung schematic diagram yan. Ito na yung coil. Yan. Ito yung magiging coil niya. Yan. So meaning, kapag uh, tinester natin yan mamaya, So meaning, kapag tinester natin mama, kapag tinester natin, kapag nakatester tayo dito sa dalawang wire nito, itong tatlong to, tatlong wire nito ng washing machine. Kapag makatester tayo dito sa dalawang wire kahit saan lang diyan, pag ma natin 'yon dito, halimbawa yellow ating na tester, yellow, itong yellow na to at saka tong red. Pag natin yan, ang reading yan, ito, dalawa, 56. Yan. Kapag tester natin, ibig sabihin, mataas yan. Ibig sabihin yan, natapatan mo yung dalawang wire. Natapatan mo yung dalawang reading ng kapasitor. Yun na yung magiging kapasitor mo, yung mataas na reading na yun. Yan. Kapag nilapag mo itong dalawa, kapag nakatister ka dito sa dalawang wire na ito, yan. Kapag ang lumabas ay 56, Ibig sabihin, yung mataas na number, ibig sabihin, natapatan mo yung dalawang kapasitor. Ito, kasi ang coil na to ay magkarugtong yan. Yan. Tandaan, magkarugtong yung dalawang yan. Kaya, naka-read ka ng mataas na reading. Yan. So, ang lumabas na reading dito sa dalawang to, yan, 56 ang reading nun. Ibig sabihin nun, ibig sabihin, may mababang reading pa yon Yan. Yan. So kapag ganito, kapag itong isang kapasitor na naman ang natapatan mo, isang wire nang dito, isang wire at saka itong common, pag nahawakan mo 'yon, pag na-tester mo itong dalawang 'to, itong common at saka itong kapasitor, mababang reading 'yan. Yan, mababang reading. Ibig sabihin 29. Tapos kapag dito ka namang nag-tester sa kabilang wire, black at saka red, 29 din 'yung malalabas doon. Pero kapag matapatan mo 'yung mataas na reading ito, ibig sabihin pinagsamang pinagsamang dalawang kapasitor yon ito itong coil na to na pinagtagpuan tong common at saka ito yan ibig sabihin niya nang pinagsama mo na tong dalawang to kaya ano mabasa ang mataas na reading yon yan sa so, madaling salita kapag makahawak ka ng dalawang wire dito at mataas na reading sure ball na yung kapasitor na yon ito na yung dalawang yon halimbawa ganun so dito sa schematic diagram sa pag-reading natin, magmula sa common, dito, magmula sa common, kapag napatapatan mo itong red, ibig sabihin, mababa yon, mababang reading yon, mababang reading, pag makatapat ka, yan, yan, makatapat ka ng dalawang mababang reading, ibig sabihin, yun na yung, ay, yun yun na yung kabilaan ng dalawang kapasitor, ngayon, para matrace mo kagad yung kapasitor dito, yung dalawang kapasitor, para matrace mo, hahanapin mo yung mataas na reading, ito na yon, red and, red at uh, saka Uh, red at saka yellow. Yan. Natapatan mo na yung dalawa. Ibig sabihin, itong dalawang to, ang magiging kapasitor. Yan. Kaya ito yung sign ng kapasitor. Ito. Yan. Yan na yung magiging kapasitor mo. Yan. Ito na yan. Yan. Ito yung magiging kapasitor mo. Yan na. Kapasitor. Ito na yan sya. So, ganito. Yung kapasitor na yan, itong kapasitor, ito, ito na yan. So, yan. Yan na yung mag-schematic diagram niyan. Ito yung kapasitor niya. Yan. So, si yellow at saka sa si red. So, yellow at saka sa si red. Yan. Ito na yun. Yellow at saka red. Yung dalawang kapasitor. Yan. Yellow at saka red. Yan na yan. Yan na yan siya. Ito na yon. Ganito na yan. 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 Ito na yung form niya. Yan. Yan na yung form niya. Yan na yan. Yan. Kapag tinester mo kasi itong common na to, at matapatan niya itong ano, matapatan niya itong yellow, ito na yan 29. Tapos ito na yan 29. Sa kabila din ito, 29 itong 29 na reading. Ito na yan. Ang red. At yung yellow, ito naman yan. Yan. Ito yun ang magiging common mo. Yan. Yan na yan. Wala walang na, wala nang pagkakamali dito. Hindi na kayo magkakamali basta sa triangle ang ginamit nyo. Yan, kapag nagdadalawang isip kayo, puntahan mo si triangle. 100% ayon ibibigay niya yung sagot sa iyo. Yan ganun yon. Ganun ka-effective ito. Marami itong pinagagamitan. So dito lang muna tayo magbe-base. Yan. Yan na yung magiging ano niya, resulta. Yan. Yan. I Screenshot nyo guys para malaman nyo. Yan. So, lalagyan natin siya ng timer. So magiging timer niyan ganito. Ito yung, itong timer. Ayan. So, nakabalot pa. So, paanda rin natin yan gamit itong triangle. Itong dalawang motor na to, itong kabilang motor na to, paanda rin natin yan. So, sinabi ko naman sa inyo na ito yung timer na 3 wire timer na, na dalawang mag-asawa palagi itong kapasitor nito. Yan. Lagi nakaiwala itong dalawa kasi magkadikit yan. Kapasitor. Itong green ito, bypass lang ito. Ano lang yan, tumalon lang yan dito. Pero common, common pa rin itong green na to. Common brown. Common green. Kapasitor itong dalawa. Yan. Dito lang yung tagtuan nila. Itong common. Ito yan. yung dalawang kapasitor na ito. Na lagi magkasama. Na huwag hindi nagiiwalay. Dito yan. Sa dalawang kapasitor din. Kahit magbaliktaran itong kapasitor. Walang problema. Dito sa timer. Kahit magkabaliktaran. Walang problema din. Kahit magkarambol-rambol sila. Basta tagiisa lang. Yan. Ganto na yan. Yung maging tsura niyan. Yan. Yan 'yan 'yung magiging itsura. Tapos itong dalawa, ito naman common. Ito naman common niya, 'yan. Itong common, nag-iisa lang ito palagi dito, wala itong kasama. 'Yan, common 'yan palagi. 'Yan. Basta magkasama itong dalawang 'to, dikit ito. Bigsabihin 'yan kapasitor 'yan. Ito 'yung input niyan, ito 'yung papunta sa saksakan, Ganon. So ito 'yung magiging saksakan mo, 'yan. Apunta na yan doon sa saksakan. So, lagyan ko lang ng outlet. Lagyan ko lang na pala ng a uh, plug. So, ito na. Ito na yung saksakan yan. Yan. Itong saksakan na to. Ito sa brown. Yan o. Yan. Ito yan. Dalawa. Dito mo nalagay yan. Ito na yung isang set. Isang set na ito ng ano. Timer. Sa three wires. Yan. Isang set na ito. Yan. Yan. Ito yung common niya. Common dito brown. Yan o. Yan. Itong brown, common. Yung timer. Pumunta rito sa line 1. Yung line 2 niya. Yung line 2 ng saksakan. Yung line 1. Pumunta doon sa timer. Dito. Sa timer. Itong line 2 naman. Pumunta ng common. Sa motor. Yan. Wala, wala nang pagkakamali yan guys. Basta triangle ang nagamit natin. So lagyan na lang natin na yan ng tape. Temporary tape lang muna to ha. Ayan. Temporary tape lang. Okay. Kasi ito, ano lang naman ito. Ah, kumbaga, ano lang ito. Pagtuturo lang naman ito. Pero lagyan nyo ng electrical tape kapag mag-practice kayo ng ganito ha. Ayan. So hindi na kayo magkakamali dito. Basta sa triangle. Marami pagkagamitan ito. Ituturo ko rin yung ibang triangle. Kaya rin yan kasi bumasa ng mga schematic diagram. Ito. Itong triangle na to. Kaya maganda rin gamitin yan yung nagsisimula pala ako dati. So ginagamit ko rin yan para hindi ako makalimutan. Yan. So ganyan yung mag itsura niyan. So ilalagay ko lang doon sa ano. Kaha. Dito ilalagay ko lang muna. So isusunod natin to. Isa. Isunod natin ito. Kung bakit ito lahat kulay mamaya papaliwanag ko. Ito muna paandarin muna natin ito isa. Ayan. Aba. Dito lang. Ayan. So, saksak ko na to. Ayan. Saksak na natin to. Yan, so meron ditong uh, kuryente. Yan. Ito kasi yung ilaw ko. Ayun. So isaksak natin 'to. Yan. Try natin. So 'yun. So rin natin 'tong motor. Ayun So iangat ko lang yung camera. Ayun. Tapos paandarin natin 'tong uh, timer. 'Yon. So ayan na siya. Ayan, ayan, na siya. So ayan lang. Okay na yan, mga ganyan. O, hindi na ka magkakamali doon. Ayan. Kasi ito, uh, reverse, forward. Ang reverse, papunta, pabalik, papunta sa inyo. Yung forward naman, papunta, palabas naman yan. Yung ikot, palabas yun ang forward. Yung reverse, papunta sa inyo. Ayan, papunta rito sa atin. Ayan. So, sunod natin yon yung isa, yung top load yun, may papaliwanag ko yun so, bunutin muna natin tong motor yan gamit pa rin itong triangle gagamitin natin doon sa isang motor so wala rin siyang takas dito kapag dito siya nakapunta wala siyang takas dito sa pyramid yan so dito tayo sa ano sa automatic top load yan ito yung mga automatic ito yung mga motor nila sa mga luma pala hindi problema ang luma yan, payo ko sa inyo guys. Hindi problema ang luma. Hindi problema ang may medyo may kalawang. Linisin lang. Yan. Okay lang yon Basta hindi siya grounded. yon lang yon Wala problema. Basta hindi siya grounded. Yan. So, ito tayo, dito tayo. I-re-reading natin ito. Hindi yan makakalusot. Yan. So, bakit nilagay? Bakit ito lahat red? Yan. Tan bakit ito lahat red? Kasi minsan nung nag-repair ako, pinalitan nila. Nirepair nila ito sa loob merong merong hinilangan do sa loob pinotol na lang yung, yung wire pinalitan ni, nila lang ah uh, yung na ano ko na repair ko ano eh puro yelo purong yelo ganto lahat yelo so meaning pinalitan niyo yung wire baka mas, ba, baka maka encounter kayo ng ganon sa pagre repair no tandaan nyo kapag nag encounter kayo ng tatlong kulay meaning yon tinira na yun sa loob pinalitan ng wire kasi luma minsan kasi ang mga dulo ng mga wire na ito nangingitim nangingitim na sobrang tagal na ito, itong tanso na ito. Itong bar, sa dulo niya, nangingitim na yan. So, so ginawa nila, pinalitan nila lahat ng kulay. Para, kung siguro, kung i-prepare eh, na mayari si iba, eh, malilito sila kasi walang color code. Yung diagram, hindi nila mapakamanabangan. Yung diagram, yun pa rin yung, ah, iba yung diagram kagaya nito. Iba yung diagram. So, yung makukuha mo lang dito, yung UF, ito. Yung 10 UF na kapasitor. Yan, yun yung magagamit mo dito sa diagram. Pero itong diagram to, useless na ito. Yan, useless na yan kapag pinalitan na nila ng ganitong color code. Yan, pinalitan nila ng tatlong wire dahil para malito ka. Or kapag kinabit, kailangan itatawa itatawagin ka pa nila. Yan, so madali lang yan. Ganito gawin mo. Si triangle pa rin ang lulutas ng problema niyan kung saan niya ilalagay yung kapasitor. Yung dalawang starting, dalawa dito is starting, kapasitor. Isa doon ay common yung starting na yon magiging running capacitor lang yon kapag dinaanan na ng kuryente yung isa kapag umikot ng forward o kung umikot ng reverse um, dadaan lang yung ano doon magkakaroon nyo ng uh, starting magiging starting sa magiging uh, running pala siya yung starting capacitor na dalawa magiging running yon kapag dinaanan na so magiging running na yon siya yan so paano nga ba paano nga ba ano uh, ano ba ang gagawin para makita yung ano sim ganito lang yan simple process pa lang kanina ito red one lagay natin one kaya chan nandyan ito yung one ito naman yung to yan naman to ito naman yung three kaya chan nandyan kahit magkabaliktaran yan kaya isa isang kulay lang naman hindi mo ma hindi mo ma ano identify kagad yan 1, 2, 3 So, sa hulma ng pilamid na ito Sa hulma ng piramid. Kahit saan nandyan, kasi lahat sila red Kahit lagay mo itong red 1 Or, kahit red 2 Okay lang kahit saan So, lagay ko dito, red 1 Red 1 Yan, 1 1 Tapos dito sa dulo, red 2 R, symbol of color, red Red 2 So red 2. Dito naman si sa R3. R3, meaning red 3. Yan. So pwede rin kayo itong magbasa, walang problema. Kahit, kahit itong R2 ang mauna, or R3 yung mauna, walang problema. O R1 yung mauna, walang problema. Kahit saan nandyan. O kahit ganito. Yan. Kahit R2. Yan or R1 ayo okay okay lang to R2 wala problema So R2 yung unahin natin Try natin ng R2 Yan Pwede na ito red 1 Yan red 1 So 1 dito sa taas okay kahit, kahit itong 2 kahit itong 3 ito sa taas wala problema So 1 lang dito 1 2 3 Yan Or 2 3 1 kahit saan kahit lang kahit san nanjan jan So ito lang yung mauna natin kahit ito na muna natin wala problema so ganito from red 3 to red 1 Okay? pagtapos ng red red 3 red 1 red red 2 naman dito pag ganon ganon tester para pareho kanina magmula sa taas kailangan tapusin yung dalawa sa gilid tapusin tapo, tapusin yung pagtest. test itong sa baba Okay? set so, tayo sa red 3 to red 1 yan So ganoon pa rin yung settings natin ha. Yan. Auto pa rin yan. Open line. So ohms pa rin ang lalabas yan mamaya. Yan. So ito yung ginamit natin alligator. Instead na ito. Test probe. Ito na lang muna alligator. Yan. So red 3. To red 1. Red 3. At red 1. Yan. Red 3 sa red one. Yun. Tama na. Red one at red 3 So, ang lumabas na, na reading, 26.7, 26.5. So, lagay natin ay 26 lang. Yan, 26 lang ito. 26 natin. Yan. Kahit wala na yung 0.5. 26.5 ohms. So, 26 lang. Walang problema. Sa 1 at saka sa three. Red 1 at saka sa 3. Ah, uh, Red 3 to Red 1. Okay. So, 26.5. So, 26 lang. 26 ohms. Ohmeter. Ayan. Tapos, sunod natin si Red 3 at saka si Red 2. Red 3. Red 3. Red 2 na naman. Ito. Si Red 2. Yan. Yan. Red 3 at saka si Red 2. Yan. 26.5. So 26 lang lagay natin. 26 ohms. kahit wala na yung point. Yan. Sunod so, naman, Red 1 at saka Red 2. Red 1 at saka red 2. So, red 1. Uh, ito red 2. Tapos na to. Ay, ito red 2. Dito na. Red 2. Ito red 1. Red 1, red 2. Yan. Red 1, red 2. Red 1, red 2. Yan. Ang lalabas na reading. 50.9. So 50 lang lagyan natin 50. 50. 50 ohms. Yan. So tapos na tayo mag-reading, kunin natin 'yan. Dito sa sa form ng pyramid, sabi ko kanina hanapin yung dalawang magkapareho. So yan. Dito pa lang alam na natin kung sino no. Ayan. Kasi na tumugpa na itong dalawang to dito sa taas. yan Itong mababang reading at saka mababang reading at automatic yan dito sa gilid at gilid nya. Sa kanan at saka sa kaliwa dapat magkapareho yung reading. Or at uh, 26 or 27 or 27 28 walang problema. yan Ibig sabihin dito sa sa left and right nya na whole man ng pyramid sa gilid at gilid nun dapat magkapareho. Yan, Yung magiging common ito ito na yung R3 common nito, R3 nito. Ito maging common. Hindi kasi hindi kasi magiging common itong R1 na to. Itong r kasi hindi sila nagkapareho ng number dito sa gilid at gilid ng piramid Kailangan sa ulma kasi ng piramid na ito, nandito sa gilid yung dalawang ano, mababang reading. Yan, sa lalim yon yung mataas. Yan. Hindi rin pwedeng maging common itong arto 2 Itong red to kasi 50 ito, 26 ito, hindi sila magkapareho. So, saan magkapareho? Dito, ano, 26 sa 26 Oh. So. Yan. Yan. So, magiging common mo si R3. Ito na yan. Magiging common mo. Si R3, yan o. Yan. Yan yung magiging common. Common na yan. Common. Yan na yung magiging common mo. Yan. Ito na yung si 26. 26, yan na yung magiging kapasitor mo. Yan. Kailangan kasi magkapareho itong dalawang sa gilid. Or 26 or 27. Yan. Yung kalalabasan na yung dalawang reading nito. Ito na yon ito na yan. Yung dalawang reading na ito. Ito na yon sa ilalim. Ito yung maging kapasitor mo. Itong 26 na to, dito na yan. Yung red to yung magiging kapasitor mo. Yung red to magiging kapasitor. Ito rin, magiging kapasitor rin to. Kasi may nakaposisyon na sa taas itong R3. Ito yung common. May nakaposisyon na hindi, hindi pwedeng pumunta ito dito kasi may nakaposisyon dito. Kaya ito dalawang gilid magkapareho ito, babagsakin dito. Ito yung magiging kapasitor mo. So ito na yung magiging form ng kapasitor mo. Yan, yan na yung kapasitor. Yan. Kasi pag tinester mo yan mamaya dito. Kapag tinester mo itong dalawang to, kapag kapag hindi hindi naman pwedeng ganito eh. Yan. From R1 to to R2, R1 to R2, ibig sabihin 50 eh mataas na reading. Ibig meaning sabi, ibig sabihin noon, yung, yun, yun na kapasitor mo. Yun. Kapag dito naman, ibig sabihin, 26 yung red 1 to red 3. So, 26 ang reading nun. So, hahanap ka pa ng mas mataas na reading. I Ikutikutin mo yun siya. Ikutikutin mo yung wire kung saan dyan yung mataas na reading. Kapag natagpuan yung mataas, ito, alam mo, ito natagpuan mo itong mataas to, 50. Ito. Ibig sabihin yan, puntahan mo na yung common. Ito yun yung common nun. Testerin mo ito, 26 plus 26 equals to 50. So dapat 26 plus 26 Dapat maging 50 yan Ah uh, maging 52 Yan Ah uh, tama ba 52 Yan So 50 lang ito walang problema Good pa rin yun Kapag Kapag nag-tester ka dito sa red 3 at saka red 1 Ah uh, red 3 to red 1 Walang reading ibig sabihin Sira ang motor Or may pumalya lang dito na walang reading Ibig sabihin sira din Okay may pumalya lang dito na isa Sira din yun Ibig sabihin may putol sa loob yung motor. Ito, may putol to sa loob. O kaya may shorted doon, may naputol may pumutok. Yan. So balik tayo dito. So yan, ito na yung maging kapasitor mo. Kasi ito yung common yung tray. Yan. Yan, ito na yung, ito na yun. Yung basta itong tubag po to sa dalawang sa bundok nito, triangle, basta tubag po tong dalawang to sa gilid, automatic breakdown nya dito, bababa yan. Red 1 at red na yun. Ito na yung maging kapasitor mo. Ito na yung magiging kapasitor mo. Yan. Kapasitor na yan. Yan na yan siya. Wala na siyang takas. Yan. Yan na yung form niyan. Ganito na yan, no? Yan. Kapasitor yan. Ito na yan. Yan. Yan na siya. So, red 2. Red 2. At saka red 1. Okay. Nulog. Red 2 at saka red 1. Red 2, red 1. Yung kapasitor, yan. Ito na yun. Red 2 at red 1. So, lagyan natin ng kapasitor, yan. Red 2, red 1. Yan. Yan na yan. So, nagkabalik tara at silang dalawa. Dito. Dito. Yan. Red 2, red 1. Yan. Yan yung maging itsura niyan. Ito yung common, yung red 3. Yan. So madali mo siyang ano, madali mo siyang ma-locate kagad. Basta pumariho lang itong gilid sa pyramid, automatic breakdown niyan dito, 'yun ang kapasitor. Wala nang ibang sasabihin, breakdown na 'yan dito, kapasitor na 'yon. Yung matitira noon sa taas kasi naka na yung R1 and R3 doon. Automatic yun na 'yon. Yan. Ito na yung magiging ano niya, kapasitor. Yan. Ay, ano pala? Tay. Ito yung magiging ano niya. Kapasitor 'yan, dalawa. So lagay natin dito yung kapasitor. Dito's dalawa. Yan. Wala na siyang takas dito kasi 100% kasi ito guys. Basta ano, gantong reading. Gantong ano, ngantong triangle. Wala na siyang ligtas dito. yan yan tapos yung common naman, itong common. At R3. Common yan. Itong R3, red 3. Or at ang common itong brown. Yan na yung papunta sa mismo saksakan din dito. Yan. Yung line, yung line 1, yung line 1 at yung line 2. Yan. Ilagay ito, magkabilaan lang. Yan. Line 1 at line 2. Yan brown, yan, green. Ar, yan. Yon. Ano lang yon, hindi na kayo magkakamali diyan. Walang pagkakamali dito sa reading. Tandaan kapag pumalya, kapag pumalya nung yung reading, ibig sabihin may putol sa loob. Yan. Lagyan na natin ng uh, masking tape lang muna. Demo lang naman ito mga DIY, walang problema diyan. Demo lang naman 'yan. Yan. To. Lagyan natin ng tape. Simpleng tape lang. Kinangyan demo lang naman. Hindi lang tayo makuryente. Yan. Kapag nakalimutan niyo yung reading, puntahan mo itong triangle, hindi hindi, hindi na kayo magkakamali diyan. Madaling i-trace yan ang triangle. Yan. So, patong natin dito. Just ko lang yung camera. So, yan. So, saksak na natin to. Yan. Medyo magulo tingnan pero at least na-deliver natin kaninang maayos. Yan. Yan. Saksak na natin. Saksak ko na. So, natin dito. Yan. Isang alba, isang ang pawad. Yan. Yan. Good na. Okay na yan. forward. Forward ya dito. Punta dun. Ito naman yung reverse pa kabila ito. Yung reverse pa punta rito. Ito. Pag ganun ang tirapo niya. Ang Yan ganun lang. Wala na yung pagkakamali doon. So bunutin na natin ito. So ganito lang. Yan ganun lang. Wala problema na yun. Hindi na kayo magkakabali dito. Yan. Wala na, hindi na kayo magkakamali kapag uh, ito yung ginamit nyo. Yan. Kapag nakalimutan nyo yung reading, puntahan mo sa triangle. Yan, lagi mong iisipin sa triangle, lagi mong iisipin sa whole man ng pyramid, dito yung dalawang mababang reading, okay? Sa mababang reading na yun, short sa baba, yun na yung kapasitor. Yan. Kasi may nakaposisyon na sa taas, kung sino yung common. Kung sino sa putok tok ng piramid, yun ang magiging common. Yung sa gilid, yun ang magiging kapasitor. Yan, magiging starting, uh, ano pala, magiging starting. So, magiging running lang siya kung napasokan na siya ng kuryente. Yan, kung napasokan na siya, nag nagraran na yan. from starting to running yan so ganun lang yan so salamat sa panonood nyo so ikaw nang bala mag subscribe kaibigan so abangan nyo yung next uh, video natin kasi meron tayong uh, customer na uh, merong ano yung automatic nya eh walang wala nang board so gagawa natin na para paraan kung paano paganain so abangan nyo na lang sa next video natin so salamat nga dito na lang